Hello everyone! Meron naman po tayong dalawang video updates maski na umuulan sa Pampanga. Doon po sa pangalawang video makikita nyo naglalagay na sila ng tie-beam para sa second floor. Maski na umuulan, nagtatrabaho sila. So enjoy na lang yung video, and kung meron kayong mga comments or question, comment lang kayo sa baba. Thank you!